Good morning guys! Dito po tayo sa aking mini garden sa likuran namin. Yan. Ito po yung parang greenhouse ko sana. Kaso hindi pa siya tapos. Ayan po. May mga tanim din ako dito. Yan. Yan. So today, samahan niyo po ako. I'll show you yung mga daily routines ko, yung mga ginagawa ko dito sa garden ko. So, right now, I have here yung ginawa ko na, actually ito kasi reused na tire na ginawang swing, and then nirepurpose ko po ulit. Ginawa ko naman siyang parang hanging herb garden ko para sa mga herbs ko. And then yan, I have here basil, spearmint, ano tawag dito? Ayun, chives, and may mga celery din. So yung problem ko dito, I don't have itong swing na to, wala siyang butas sa ilalim. So as you can see, basang-basa yung lupa. Saka nakita nyo kanina, kinoveran ko lang talaga siya ng plastic. So ang gagawin ko this morning is bubutasan ko po ito. Bubutasan po natin ang ilalim. We'll try using yung drill po. Okay. Yan. Tingnan natin po pag mabubutasan ito ng drill. So, ready na po yung drill ko. So, let's try po. Yan. Start na po tayo. So, ayan po, nakikita nyo. Meron na siyang butas at tumutulo na yung tubig. So, gagawa po ulit tayo ng isa pang butas. Planning po 3 na butas ang gagawin ko. Meron na po siyang 3 butas. Dito po yung isa. Then sa gitna. Saka isa dito sa kabila. Yan. Ang daming tubig talaga. Oh. So yan. Okay, so ayusin na natin ito mamaya. Si basil. Kasi medyo natumba. Ilang araw din kasi na puro ulan lang talaga. Ayan, sige pa rin yung tulo. Ang dami talagang tubig. Kung hindi ko po ito naagapan, baka mag-root rot po yung ating mga tanim dito. So, yan guys, sige pa rin po yung tulo. Pero, konting tulo na lang. Dito sa garden, sa aking parang greenhouse, I have different ferns. Yan po sila, oh. Then, may hanging succulent ako. Kakatanim ko lang ito. So, hindi pa siya, Another fern. Another fern. Saka, itong fern. Ang ganda ng fern na to. Yan, oh. Gustong-gusto ko siya. Tapos, another type of fern. Dito sa taas, fern ulit. And this one, guys, hindi ko alam kung anong name nito. If anyone knows the name of this plant, paki-comment lang po. Yan. So, balik natin. Pupunta naman po tayo dun sa aquaponics kasi alam ko meron na tayong pwedeng kuning okra doon eh. Wait. Yan. Okay, ito. So, I think, pwede na to. Ayan. May okra tayo. Yung isa kasi medyo maliit pa eh.
Then, on this side, oh, meron medyo hinog na. So, ayan, medyo hinog na yung cherry tomato natin. Pero, hindi ko po muna kukunin. Ayan, meron pa. Dami na niyang bunga. So, dito po yung aquaponics ko. Every morning din po, I feed the fishes. Check yung pag talagang tumutulo lahat ng hose papunta sa mga crates. Pag nagpo-flow yung water. Okay. Then, this is also the time na nagche-check ako pag may mga aphids or bugs sa tanim ko. Ayan. Like this one. Ayan. May uod. Makikita din naman natin kasi may mga poop ng uod sa tanim. So, nakuha ko po. Ito po yung uod. Ito yung umaatake sa basil ko saka okra. Ayan siya. Let's feed this to the tilapia na lang. Ay, matanggal. Okay. Pakain natin sa tilapia. Yan. And dito naman po sa garden box yung mga talong ko. Kaka-harvest ko lang actually kahapon eh. Then also yung mga roses. And dito din nakatanim yung mga ginger ko. Dami kong ginger dito, nakakalat lang. Ayan. More talong. Saka mga downs ng sibuyas. Yung spearmint. Yan. Yan. Ito, ang ganda ng rose na to. In a bunch siya. Yan. Tapos ito po yung aking magic berry. Then, yung grapes ko, pinutak din ng nung summer kasi, ang ganda ng tubo nito. Pero nung umulan, siguro sa sige ulan, nagkaroon ng mildew problem. Nagkaroon ng rust siya. So, I have to prune it. Talagang sinusunod ko na tinatanggal talaga yung mga leaves na merong mga rust, mildew. Dahil pag hindi, baka mamatay po yung aking grapes. Pero so far, parang okay naman siya. Ay, tingnan natin doon. Kasi, wait. Ayan o, meron na siyang bagong sibol ulit. Yan. Actually, dalawa po kasi yung grape plant ko. Ayan yung isa. Medyo payat siya compared dito sa isa. Yan. So, ito lang talaga yung usual routine ko guys in the morning. Yan. Check na mga tanim. And harvest pag meron. Then, nagre-repot ng ibang plants, ganyan. So, ganyan lang talaga yung ginagawa ko on a daily basis. So, thank you sa pagsama, guys.